Dahil nga magba-Valentine's Day na, napag-isipan namin ng asawa ko na tumambay sa beach kasi malapit lang naman kami dito. So bumili kami ng pizza tsaka nagluto lang ako ng fries tapos meron kaming soft drinks. Okey na 'to, tambay-tambay na sa beach. Makulimlim nga yung oras pero hindi pa rin kami umalis kasi hindi pa naman umuulan. Nakapagtambay pa kami ng mga ilang oras. February 13 nga pala 'tong video na 'to, in advance na namin yung date namin kasi nga duty na naman si sir sa February 14. Ngayon na naman lang nga kami nakalabas ng bahay kasi nga lagi kami nakakulong. Paano ba naman? Lagi naman kasi ditong maulan sa probinsya. Hindi ka na nga makapatuyo ng mga sinampay, hindi ka pa makapunta sa beach para makapagbilad-bilad man lang at makakuha ng vitamin D. Sa seawall nga lang kami pumwesto kasi meron naman kaming dalang upuan. Paano ba naman kasi high tide kasi kaya hindi kami makababa sa buhangin. Hindi ko na nga matandaan kung kailan kami huling gumala dito sa beach dahil nga sa laging maulan kaya naman masarap sa pakaramdam na nakakalabas naman sa bahay. Kung hindi nga lang umaambon-ambon ay magtatagal pa kami sa beach kaso lang kasi ay medyo pumapatak na maliliit na ulan kaya naman sabi namin mag-asawa ay umuwi na kami at sa bahay na lang kami magpatuloy ng pagkain namin. Panira kasi talaga itong panahon na ito. Nagmamaritesan pa kaming mag-asawa eh. To be continued na lang tuloy sa bahay. O siya, hanggang dito na lang muna. Susunod na lang, to be continued na lang din yung vlog namin. Happy Valentine's na lang sa inyong lahat. Mabuhay tayong lahat. Like and share na lang sa aming video. Salamat!